everyone. So this is a continuation of our discussion last time. So we are now here still in chapter 2, but the topic is equilibrium of a particle. So when can we say that a particle is in equilibrium? So when the resultant of all the forces acting on the particle is zero. So that means that the particle is in equilibrium. So kung tanan daw forces nga nag-act sa ana nga particle, say for this one, so naatay particle A, naa siya forces nga nag-act on the particle. We have F1 nga 300 newtons, F2 173.2 newtons, F3 nga 200 newtons, so F4 nga 400 newtons with its corresponding angles based sa Cartesian coordinates. So kana daw siya nga particle is said to be in equilibrium if kung imong isum up tanan forces along x along this axis, kung dapit nag-act ang mga forces, so if sum up nimo tanan forces along x, kana siya mag-equal to 0. Also, if you sum up forces along y-axis, so tanan forces nga nag-act along particle A along sa y-axis, so kana siya pag mag-equal gana siya sa 0, that means that particle A is in equilibrium. Newton's first law said that if the resultant force on a particle is 0, the particle will remain at rest or will continue at a constant speed in a straight line. Kana siya kung the particle is, or the resultant force on a particle is 0. So kani another example, another particle A, na dayon forces nga nag-act on A na kay 100 newtons on going that side, tapos another 100 newtons in the opposite side. Same magnitude, opposite yung direction, but they act in the same line of action. Same line of action. Diha padulong sa point A, so kana siya is equal iyang magnitude, same line of action, opposite sense. So kaning particle A is equal. Meaning dili na siya mamupungga, steady na siya. Kung static na siya ang particle A, it will remain at rest as long as these two are equal. So kaning particle A is said to be in equilibrium. A particle acted upon by 3 or more forces, so muna akong gingon dinina, so naay daghan nga force nga nag-act on A, pag imugay na siyang isum up tanan forces, dapat mag-equal siya sa 0, so that we can say that this particle is in equilibrium. Free body diagram. So we need to sketch the free body diagrams depending on the problem na ihatag sa inyo ha. So say for example this one, this is called what we call as the space diagram. It is a sketch showing the physical conditions of the problem. So pareha ani na ay weight or na ay crate, nag-create na siya, naa siya weight. So na siya nga crate, gi-attach og cable on point A. Tapos at point A, naay duha dayon ka cable, C o B, nga giagi sa pulleys, kani siya, or pulleys, tapos gibira din siya sa tao diha sa ubos. So kani siya karon muni ang physical condition of the problem. Para ma-analyze na to siya and ato siyang ma-solve, kailangan taong mag-select og point. The point at which naa diha nag-agi tanan nga forces. Then kana dayon siya, ato siyang i-sketch. I-sketch na to ang point, say point A. Muna atong gi-select. We can choose point C kung gusto nimo point C, but then dili nimo siya ma-analyze ang tibuok problem. Kaya wala man diri nag-act ang tanan forces. Ang imong kailangan is dapat, say for example kanina problem, kailangan kabalo ka kung unsa ang mga tensile forces nga nag-act on the ropes or cables. So cable at C, cable at B, ug kani nga rope nga ga-carry sa imong weight sa crate. So gusto ka makabalo unsa na siya nga mga force nga gi-exert ana. So para mahibalan nimo siya, again, we select the point at which all the forces are acting. So in this case,
at particle A or point A. So at point A, dayon kay weight. Kani siya nga cable, kani padulong sa ubos, diri mo, di ba, imong crate na dira. Ang crate nimo has a weight. So muna siya karon ang gina-carry ani nga cable. So in this case, 736 Newton daw siya. Tapos at point A, naakay duha ka cable nga gibira or niagi siya sa pulleys, gibira din siya ng duha ka tao. So naakay tensile force nga gi-exert sa tao ani nga cable. So iyan ang gibira. Siya mismo ang nagbira. So ang cable nimo karon na ay tensile force which is TAB. Dayon dire sa pikas, gibira pod siya at a value of TAC. So muna ang magnitude nga gi-exert ani nga cable. Dayon na din siya given nga mga angles. Dapat kani siya muna ni karon atong free body diagram. This is the first step in solving for problems. So dapat i-sketch nimo ang from the space diagram, i-sketch nimo ang free body diagram. On the free body diagram, diha mag-act tanan forces nga given sa problem ug tanan angles nga gihatag sa problem. So in this case, ang TAC daw is acting 30 degrees from x-axis. Ang TAB is 50 degrees from x-axis. So this is the free body diagram, which is defined as the sketch showing only the forces on the selected particles. So sa particle nga imong gi-select, diha nag-act ang mga forces na imong kailangan para ma-analyze nimo ang problem. Okay, next. So example na rin ta. So example, na daw ship nga nag-unload o in this case, a car. So, unloading operation sa isa ka ship, a 3,500 Newton automobile is supported by the cable. So, ang yang i-unload is a car. Tapos, ang weight sa car is 3,500 Newtons. Supported by a cable. So, na-cable the support sa iya ha. So, muna ang A, naadiha ang weight sa car. Tapos naay ga support sa iyang cable, kani nga cable. Say this is cable na siya gi-exert nga force TAB. Another cable is pulled by this person right here. So ano siya nga person, to pull ko na siya to support or to guide sa iyang pag-unload sa car. So na-identify TAC or the tensile force exerted by this rope on point A. Kaya naam sa point A ang center na diri karon nag-act ang weight. So iyahang gi-guide nga ang pag-unload ani nga car. So kana karon kani siya kani ang gi-sketch mo na ni siya karon ato ang free body diagram from the original space diagram nga gihatag sa problem. A rope is tied to a cable and pulled to the center the automobile over an intended position. So, ni-guide niya over an intended position. Unsa dayon ang tension in the rope. Kaning weight of the car is given. So, kana siya is a force. Gihapon na siya. Weight is a force. Unsa man ang weight? Weight is M times G. Kung ang gihatag gali kay mass na may times nga mass ang ihatag. Mingon siya nga, the car is 100 kilograms. Kana siya, mass na siya. Pag i-apply nimo sa problem, ang kailangan sa problem is ang iyahang force or ang weight niya. So, i-multiply nimo na siya. Multiply nimo siya 9.81 meter per second squared nga G. Kana dayon siya, ang iyang resulting value is in newtons. Kani dayon siya, imuhang gamiton sa problem. Kana siya kung mass ang ihatag. But in this case, ang ihatag is unit of force, Newton. So, diretso na, di mo siya ibutang diri. The weight sa car is 35 newtons. Okay, so ato siyang i-solve nga, dili na tamo sa ani nga solution ha. So, pwede niyo na i-check later
kung correct ato ang isolve na answer. Dayon, okay, so ang ato isolve, tensile force of rope AB, tensile force of rope AC. Okay, so let's copy sa inyo ha. I-draw lang siya ha. So, ato lang na siya i-copy din. I-draw na to later. Kana siya, atong particle A, ang nag-act saya is tulo ka forces. Weight, kani nga tensile force, kana siya. Actually, pwede na to siya gamitan o pwede na to siya i-solve duha ka kuan method. Pwede na siya gamitan og force triangle. Sa ato ang gigamit before, katong tip to tail method, weight, then ana, tapos ana. Imo siyang isumpay-sumpay using tip to tail method. Dayon i-indicate nimo mga angle, dayon use sine law para ma-determine mo ang TAC o TAB. Pwede ana, dali ra gyapon siya. Pwede mo to na i-try. Or katong sa gi-discuss na to sa previous pa gyud nga using rectangular component. So pwede siya summation of forces along x equals 0. Magamit ta og duha ka equation. Kani nga equation o summation of forces along y equal to 0. So, pwede kanay po siya. So, try na to siya solve aning duha. Para, pwede na mo choose later pag sa exam, unsay mas dali sa inyo ha. So, kato inyong gamiton na method. Okay, let's solve this using force triangle. So, ito na to. First solution using force triangle. Okay. So, using force triangle, ato siyang i-sketch tip to tail method. Bahalag dili lang yun siya, grabe ka exact na pagka-sketch. So, at point A, kaya na mag-start sa point A ha. Point A, na ay nag-act sa iya nga. Butang na lang nato siya para dire sa A, na ay nag-act nga weight sa car, which is 3,500 newtons. 3,500 newtons. Okay, so ito na siya i-sketch. Dayon, naatay tensile force sa cable. Oops. Okay. So, kani karon, so tip to tail method. Start ta at A, paubos. This is the weight sa car. Weight sa car. Kani dayon, this is the tensile force AC. Tapos from the tip of AC padulong sa tail sa weight muna siya ang TAB. Tapos i-indicate na to ang angles. Dapat kompleto itong angles. So kani siya, this is 30 degrees. 30 degrees. Kung 30 degrees na siya, tapos kani kay vertical man gina siya. Kani siya vertical. So kani nga angle 90. 90 plus 30, ilang na siya? 120. 120 degrees. Utang na to tanang angle based on the given. Sunod, ang TAB is 2 degrees from y-axis. So, kani siya, y-axis. Kani siya is TAB.
So, kani nga angle is 2 degrees. So, kung 120 to, so ang mabilin is 58 degrees. So, muna ni karon atong kompleto nga forced triangle. So, if forced triangle imong gusto nga solution. Okay. So, solve for the, usang pangtana, what is the tension in the ropes? Siguro. Kaya duha man na kabuk ang unknown. TAB and TAC. So, isolve na to. So, tensile force exerted by rope TAB and TAC. So, using or by sine law. Sine law is side divided by the sine of its opposite angle. Kani nga side, sine over its opposite angle. So, tang na to TAB over the sine of its opposite angle ng 120 equal na siya sa TAC over sine sa opposite angle sa TAC is 2 degrees equal na siya sa weight sa car or sa automobile over sine of its opposite angle sa muling weight sa car. Sine sa opposite angle is 58 degrees. So, sine of 58 degrees. Okay, so TAB therefore is equal to, kanya siya, i-equate na to ani, kay mo man siya ang naay known value para ma-solve na to si TAB. So, equate na to siya. TAB is equal to 3,500 sine of 120 degrees over sine of 58 degrees. Okay, ito siya hinahinalin para masabtan dyan siya. So, ito siya i-equate una. TAB over sine 120 equals 3,500 sine 58. Therefore, TAB is equal to 3,500 sine of 120 divided by sine of 58. 3,574.195 newtons. So, i-check sa mga ha. 3,5 sine 120 sine 58. 3,574.195. So, muna siya karon ang tensile force exerted by cable AB. Kanang pagdira, dili sa ibabaw. Kanang nag-support siya og crane. So, muna siya ang value sa tensile force AB. Next, i-equate na po nato ang kaning unknown na TAC. So, kana siya, i-equate na to ani. Or pwede po ani kung gusto niyo kay kabalo naman pila ang TAB, pwede ni siya kaning duha mo i-equate. Kanila ato para at least uniform siya. So, we have TAC over sine of 2 degrees equals 3,500 over sine of 58 degrees. So, we have TAC. So, i-rearrange na to ang problem. Ang values. 3,500. Rearrange the equation. Sine 2 degrees over sine of 58 degrees. So, we have TAC is equal to 3,500 sine 2 degrees over sine 58 degrees 144.0345 035 newtons. So this is the tensile force exerted by kaning person nga gapira dire or
exerted by the cable. Kaya gibira siya ani nga person. So muna siya ang tensile force AC. Check na to. 144.3570 yan. Hindi siya gi-round off. Pero ko exact value, so muna siya nga value. Okay, so inana siya if you wanna use the force triangle method. But sa katong before ani nga topic, di ba, ang atong gi-discuss is rectangular component. So i-try na to siya solve using rectangular component. So second solution. So using rectangular components. Pag rectangular components, ang kailangan nato is we sum up summation of forces dapat equal siya sa 0. So, kung dili siya mag-equal, meaning dili balance ang inyong forces nga nag-act on particle A. So, i-sum up na to tanan forces along X, dapat equal siya sa 0. I-sum up na to tanan forces along Y, dapat mag-equal na siya sa 0. Okay. So, unsa may atong unahon? Kung tanaw na itong figure, i-draw na to through ang pastakan niya siya, kailangan gini mo siya i-sketch yung free body diagram para tas dili ka manigo. So, muna yung free body diagram. So, nakay particle A, yan na ay weight sa car which is equal to 3,500 newtons. Tapos, acting below, just below x-axis, nata diri TAC, kani siya is 30 degrees. Tapos, y-axis, kani siya is 2 degrees, natay TAB. So, muna siya ang kompleto na free body diagram. So, yung pagkapalo nga kompleto yung free body diagram, na akay particle A, kung hahanapit yung gi-select na particle, tapos all the forces that are acting on particle A. Tapos, all the angles sa tanan forces nga nag-act on particle A. So, dapat kumpleto imuhang free body diagram. From this free body diagram, muna na siya itong i-analyze para ma-solve na ito ning unknown values. So, natay duha ka equation na pwede gamiton. Pag duha imong equation nga pwede gamiton, meaning maximum nga imong ma-solve pod nga unknowns is duha ra pod. Two unknowns can be solved by two equations. Okay, so in this case, natay duha ka unknowns, duha ka equations, so ma-solve na siya. Okay, unahan na to og sum up tanan forces along X. So, say, summation of forces along X equal to 0. So, tanan force along X. Pwede ta mag-assume. Okay. Kung mag-sum up ganito forces along X, pwede ta mag-assume nga tanan padulong dito along X naman ta. Tanaw na to itong along X. Tanan forces padulong dito positive. Pwede na siya nimo i-assume. Or tanan forces dire padulong positive. Pwede na siya. Depende sa inyo ha. Okay. Para uniform ta tanan, say i-assume na to nga tanan forces to the right, positive na siya. If in case nga ang imuha answer mabali later, meaning negative iyang value, so dili na siya to the right. Imura po din na siyang balihon. Makita na nato na later kung makita tayo problem namin na siya. Okay? So, tanan forces to the right, positive. Unsa may naay component sa kaning mga forces, unsa may naay component along X. So, kung tanaw na to, kaning TAC, naa siya component along X, naa siya component along Y. So, natay X component. Ang weight sa car, along Y lang siya. Wala siya component along Y at along X. So, okay na siya. Ang TAB, obviously, naa siya component along X, naa po siya component along Y. So, ang atong i-add karon kung mag-sum up to forces along X, kaniya component sa TAC o kaniya component sa TAB.
Okay, so unsa man ni siya? Ato isulat para dili ta malibog. Okay, so this is na siya TACX, naapod siya TAC along y-axis. Meaning muna yung components along x and along y. Sa TAB, naapod tayo TABY o TABX. Okay, so recall na to. Unsaon na to pagkuha sa TACX, TACY. Again, gamitan na to siya or para dili mo ma-confuse, pwede ninyo na siya i-draw separately. Nga kani siya, muna siya ang TAC. Na siya component along x, TACX. Na siya component along y, TACY. Then kani din siya nga angle, this is 30 degrees. Pwede na siya i-draw. Okay, draw ko na to ang TAB. Muna siya ang TAB, ang force, na siya component along y, na TABX, napod siya ay y, na din siya component along x, na TABX. And kani siya nga angle, so angle from y-axis, this is 2 degrees. Para dili mo malibog, pagkuhaon na nimo iyang x and y components. Okay, so balik na din summation of forces along x is, i-assume din na to, assume all forces going to the right positive. So yun din tag TACX positive minus TABX, which is padulong man siya sa left. Ang TABX padulong siya dito, ano siya nga value? So negative, kay gi-assume man na to ang to the right positive. Sunod, wala na ilaing force along x, so equals 0. So muna siya summation of forces along x, dayon equate ito 0. So muna din siya ato na i-substitute yung values unsa man yung TACX. So from the figure, TACX unsa man siya? TAC, ang TACX adjacent the angle 30. So wingon tag cosine 30 TACX over TAC, or TACX is equal to TAC cosine 30 degrees minus ang TABX na siya opposite angle 2 degrees. Pag opposite gali na siya, so TABX is equal to TAB sine of 2 degrees equals 0. So kani siya muna siyang TACX, kani siya muna siyang TABX. Okay, so dili pa nato siya masolve diretso kay duha man siya ka unknown, kani unknown. So ato lang na siya ibutanga. This is our first equation. Next, second equation. We sum up forces along y, then equate it to 0. Again, let's assume tanan forces nga pasaka positive. So assume lang na siya para siya para na kay basis na tanan pasaka positive, tanan negative, tanan nila siya para natin guide. So tanan forces, so assume na siya, assume nga tanan forces nga pasaka positive. So tanaw na to ang figure unsa may mga pasaka. We have TABY taas, so that is positive na value. Ang TACY paubos, so negative. Ang weight sa car paubos, so negative. Tulura man na siya kabuok along y, so more na siya to ibutang sa to equation. So unahon na to ubutang ang positive
Para pod nga kung mag-start kag sulat sa imong equation, dili siya negative value ang imong ga-start sa imong equation. Positive siya nga value. Okay, so positive T A B Y minus T A C Y minus weight sa car equals 0. So, summation of forces along Y equal to 0. Okay, what is TABY? TABY, kung tanaw na to sa figure, TABY, ano siya? It is adjacent the angle. So, we have TAB cosine of 2 degrees minus TACY. TACY is opposite angle 30. Nara. Ang TACY opposite siya ng angle. Okay, so minus TAC cosine sine of 30 degrees. Sunod. Ang weight sa car. Ang weight sa car is downward. So, downward siya pag dinhi negative weight sa car. Pwede nito siya, ibalhin na lang nato siya sa pikas para at least mag-uniform siya sa itong first equation. So, ibalhin nato siya sa pikas. Ang equation na to mahimong equals weight sa car na 3,500 newtons. Kani din siya, ito is designate as our equation 2. Okay, solve equation 1, equation 2. Using your calculators, pwede na siya nga kuhaon nimo una ang TAB. Say for example, kani siya ka equation ha. Sa first equation na to. Pwede kaning TAB, ibalhin nimo sa pikas, so may mo siya positive sine 2 degrees. Tapos ang cosine 30 butang nimo sa iyang obos na din kay TAC. So na din kay TAC equals TAB sine of 2 TAC is equal to TAB sine of 2 degrees over cosine of 30. So, value na siya sa TAC. Imo na siya ibutang diri sa imong second equation, i-substitute nimo sa imong second equation. So, ang mabili na lang dayon nga unknown is TAB. So, ma-solve dayon nimo si TAB. Pagkahuman na kay TAB, imo i-substitute ni nga value sa TAB sa imong second or sa first nimo nga equation, then you can solve for TAC. So, pwede inana pag-solve, imo siya isa-isahon kung dili kaya sa imong calculator. Pero pag ginani mong calculator, pwede rin nimo siya ibutang diretso ang duha ka values. Dayon, ma-solve dayon nato si TAB o si TAC. Okay, so saan man na siya? So, input, dali ka sa mode 5 equation. Mode equation. So, ang equation is nasa 5. Dayon, pila dayon imong unknowns or imong equation. So, nata diri sa kaning number 1. Number 1. Then, i-input na yun nimo on sa ang imong A, imong B, imong C. So, ang atong A karon, kung tanaw na to atong equation, muna siya atong equation 1, kani siya ato ang value sa A, value sa B, value sa C. Value sa A2, B2, C2. So, ang atong A karon is cosine 30. Dili na to ibutang, oh, wait. Baylo atong equation. Dapat correct imo ang ABC ha. So kani siya ato'y baylo. Ang first na to nga unknown TAC, dapat uniform na siya dire. Dapat TAC ang naa dinhi. So pwede ra nato siya i-interchange. Ako siya i-interchange ha para dili ta manibong meter. Ang equation 1 na lang. So equation 1 ato siya i-interchange para ang magtungod gid siya para pag input nimo diri magtungod gid imong A, imong B, imong C. Same siya nga values. So ang mogawas dayon ni sa result is TAC
TAB, dayon TAC. So, ato siya i-rearrange, may mali siyang negative TAB sine of 2 degrees plus TAC cosine of 30 degrees equal to 0. So, muna siya itong i-input sa calculator. Okay. So, naana ka dire. Sa 1, ibutang nimo siya. Ang first nimo nga, ang imong A nga value is negative sine 2 degrees. Kaya siya. Negative sine 2 degrees equals. So, muna iyang value din mo. Indicate din ha. First value. Sunod, ang imuhang B1 is cosine 30 degrees. So, ito mo, cosine of 30 degrees equals. Tapos, ang C ni mga value is 0. Equal to 0 mo na siya. 0 yung C nga value. Sunod, ang value na po din na siya sa ubos. So, ibutang ni mo din ha, cosine 2 degrees. Okay, TAB cosine 2 degrees equals. Next is negative sine 30 degrees. And then letter C is 3,500. So, muna din na siya nakabutang na dayon. Tanan ni mo nga ang duha ni mo ka-equation. Okay. Pag nanaday na siya, shift solve. Oh, okay na yun. So, pag shift solve, dayon equals, mugawas tayo din yung first value. Kana siya, muna siya ato ang TAB 3574.195. So, kana to 3574.195 newtons. Dayon. Click equals yapon. Equals. To get the other value na unknown, which is TAC. So, 144.035 newtons. So, muna ni siya ito ang second value. So, these are the tensile forces exerted by the cables. Cable TAB and cable TAC. So, you may choose kung ahaan ni imuhang kuan. Pero pag daghan na gani kani siya, pwede na to siya i-force triangle because tulo ra ang involved na forces. But in cases na daghan kaayong forces, mas okay gid siya nga rectangular components. More gid siya ang pinaka kuan solution, rectangular components. Okay, so that's it for equilibrium of a particle.